Sir Neil, paano ba, sabi nga doon sa isang commercial sa isang fast food, hanggang saan po ba aabot ang 5,000 mo? Pag nag-invest ako ng 5,000 po sa inyo, paano ba ang in return na inaasahan ng ating possible investors? Opo. Yung pag nag-invest po sila ng 5,000, ang babalik ko sa kanila ay 5.75% interest rate. So, yung investment po nila ay tatagal ng 5.5 years. So, for example po, lakihan natin. Kunyari meron tayong listener na may 1 million. Yeah. So, meron siyang 1 million. Ang kikitain po ng pera niya ay 57,500. So, less tax, that would be 11,600. So, 46,000 po matitira sa kanya. Tapos, every quarter po, papasok na sa account niya yung interest rate. So, for example, that would be 11,600 every quarter. So, kung may 1 million ka, 11,600, that's higher na makukuha ng pera mo kaysa natutulog lang siya sa bangko. Yeah. Mas higher ho ba ito, sir, sa interest rate sa bangko? Tama? Yes, sir. Mas higher yung po. Kasi 5.75%. 0.016 lang po yung interest rate sa bangko. May less 20% tax rin po yun. Yeah. So, So ibig halos sabihin di no, natin nararamdaman. ang minimum investment is 5,000 up to kung ilang millions ang kaya po ng ating mga Yes, sir. kababayan. Opo, kung kaya ho natin 200 million, welcome ho yan na tulong sa national government. Tataya ako, sir, mamaya. Bakit tama ang ka-invest ko sa inyo lahat? Opo, maganda ho yan. Okay. Ano pang mga although you have already mentioned the amount, pero ano pang mga, aside from that, no, yung cash, ano pang ibang mga qualifications? So, at sino ang pwedeng mag-invest po, Sir Neil, Opo. sa ganitong programa? Dito sa programa pong ito, pwede mo mag-invest yung LGU, pwede rin mag-invest yung mga co-ops, mga individuals, basta kung meron silang account sa mga bangko pong sumusunod. So Opo. sa DBP, sa Land Bank, halos lahat naman ho ng gobyerno may account sa Land Bank, sa BDO, sa BPI, sa China Bank, First Metro, PNB, Security Bank, tsaka Union Bank po.